Good morning! So, ayun guys, humabol sila sa amin. Kasi nainis ako. Alas 5 na, mga wala pa. Bye! Ayun, ikaw na mag-vlog, Rika. Ayun. Hi guys. Asa na nga tayo, te? Shell and Lex. Andito po kami sa Shell ng NLEX. So, lumipat po kasi po, bagrat si babe. Nag-alarm siya ng 3 daw and then hindi tumunog. So, ayun. Walang imikan kanina sa palengke. Wait lang. Tamang kain lang eh. Yes. Ayun naman siya. Bye! Bye guys. Bye-bye. See you later. Later talaga. Yes, mag-vlog na si Riga. Oo. Joke Ikaw lang. na mag-vlog ah. Ah, sige, sige. Ano eh. Paano ba off to, te? Huwag mo na lang pindutin mo dyan sa ano. Chan. Ikaw nga. Di ko Dito oh. Hindi ko rin lang. CR break guys. Dito sa bago mag-exit ng Pura. Ayun. Time check 8:11. So sana mga 10. Ando na kami. Ay wait lang. Maan pala yung ano naman ako nito. Copyright. So ayun nga. 8:11 na. Nagsi-CR lang sila Kuya Peter. Tapos bumili ng makakain. Hindi na kami nag-stop over. Nag-stop over kami kanina. Kasi nantay ko lang nga sila sila Rika. Para may lumipat dito na sa kabila. So yun. Ewan ko, wala pa ako sa wish you guys. Kasi inaantok ako, promise. Kaya inantay ko talaga sila para sabi ko may makausap ako. Gawa ng sickles, tinulugan naman ako kanina. Di ka ba natulog kagabi na? Kaya pala, pagkaalis namin, tulog agad siya. Kaloka. Inaantok na din ako. So yun. Ayun ko na. Tinisipon pa ako. Basta na kaya daddy mo dun? May inom yun, puskahan. Grabe naman, ang aga namang uminom nun. Wait lang, mag-lipstick lang ako. Yung pag-alarm namin, gising ka na nun? Ayun, lip tint lang tayo. Kinuha ko sa store. Ayun. Nawala na yung ano sa ilong ko. Yung high ko ba yun? Tawag dun. Diba na na-thread yung, may thread ako sa ilong. Parang natunaw na siya. Pwede na maligo sa kwarto ko, be. Hindi pa ata wala pa ata ng water eh. Hindi pa nakakabit. Liligib naman ako. Doon ka na sa baba mo, no? Malapit na yun. Ayun! Takatakot na eh. Bakit? So, ayun. Yung ano na lang ang hindi pa nakakabit guys, yung tubig nga. Para sa lahat lahat ng kwarto magamit na yung mga CR, hindi na bababa. Ay, colors. Ayun na. Dito na kami. Naantay na lang namin yung ano. Yan si auntie. Nagluto ng ano. Putok, batok. Putok-batok. Ni Auntie Tina. Yung sarap. Ano yan? Ano yan? Ah, pang barbecue. Okay, lagot. Ano yan? Sa birthday ata ni Kerry Cherm, no? Birthday kasi nung bayaw ko. Okay na. Dito na sa akin to. Wala na mesa to. Ay, ito akin. Tinapa akin. Oh, pasok mo doon, boy. Akin yan tinapa. Walang gagalaw dyan. Kain na. Yan, magulo pa. Magulo pa, guys. Sorry. Hintay pa yung sabaw. Mga gumagawa pa eh. Wow! Wow! Pulutan! Yes, ayun o. Nagre-ready na sila o. Minomo-nomo with matching videoke. Alam na, kakanta si Ponying. Ang sarap po. The best talaga yung ano ni Auntie Tina. So. Titinda siya dati ng ano guys, barbecue. Sarap. No? No? Tinatanong kita, sabi ko masarap. Oo, muhok. Hindi yung pinapansin. Ano yun? Yung bulalo ba yun? Yung nakasalang? Oo, tayo. Nakaw, ayun na, dagam na. Dagam na. Ayan si Carding. Happy birthday, Carding.
Patay! Panata na, Jess! Ayan na, patay. Ayan na. Nasaan na yung planggana natin? Dinala na dito yung pabo. Babae lalaki to. Pararamin daw ni Papa. Ay, umiiyak si Shane. Nausukan daw siya. May barbecue na. Takantaon mo, baka ko Ah, tako. Ah, tako. Oh, tako. Dali na. Oh. Hey guys, gabi na. Sabi ko mag-good night lang kami. Ayun, tapos Hello guys. Laki ng vlog. sabi ko siya na mag-vlog na muna. Kasi busy kami. Sorry, nanonood din ako ng vlog. Oo nga, nanonood din siya ng vlog ko. Ayun oh. Oh, di ba? Nanonood siya ng vlog ko. Kaya, yan. Mag-vlog ka, ha? Iiwan ko to dyan, mag-vlog ka bukas. Tapos si Kuya Peter daw, susulitin niya yung bakasyon. Mamaya na daw siya matutulog at susulitin niya yung bakasyon. Nakakaloka. Kasi guys, 5 months yung bakasyon. Grabe, 5 months, Kuya. 5 months? Ilan? Ano lang yun? 1. Ah, gusto mo 30 na yung pasok nyo. Eh, hindi naman pwede. Kasi marami nagsasabi daw ng 30 pasukan eh. Hindi. 1 day na kayo eh. So sila Papa nagiinom pa rin sa laba. Ah, nagiinom pa sila, no? Kwentuhan na. Ah, nagano na lang yan. Banlaw na lang yan. Sandig na lang eh. So, yeah. See you tomorrow. Good night. Night guys. Night, Kuya. Night. Puti ni Rika, oh. Wait lang. Tatanungin kita. Di ba nagtataka ako dito. Taga-probinsya. Pero ang puti-puti. May iniinom ka? Wala po. Ano yan? Inborn? Yes! Uy, lumalabas. Taray. Inborn, char. Di ba? Puti-puti, oh. Kasi pag once na nakatira ka sa probinsya, lalo na tabing Di naman. malapit Malapit sa ano? sa lawa. Oh. So talagang tendency, May oo. bubble. Oh, ikaw lang yata maputi doon, no? Palabasin mo lahat ng kapitbahay niyo, ikaw lang maputi doon, di ba? Puti niyo, di ba? Taray mo, puti-puti mo, char. Sa inyo na guys. Ito. Good morning! Si Rika yung lang humahawak ng camera. Gusto niya daw mag-vlog, pero ayaw naman magsalita. Hindi ko na alam ko ano yung intro. Hindi daw alam ko lang yung intro. Wala namang intro sa vlog. May intro lang kapag ka sit down video. Yung gano'n, mga beauty video, yung gano'n. Pero pag vlog, kung ano lang ma-vlog mo yung gano'n. Kahit na di ka palang bumumog, nag-aarimuka ka pa. Si Rico, hindi man nagmumug. Oy! Grabe ka. Kakagising ko lang, guys. Hindi na ako sobra sa kwarto ni Chris. Ikaw naman, salita ka. Okay. Nag-jogging kayo? Hindi. Hindi. Sino kaya bakit hindi nagsiligawan ikaw? Ay, naligo Ay, ako. naligo kami. Ano ka? Baka ikaw ay hindi naligo, Rico. Naligo ba ako? Hi guys, good morning. Harap mo sa'yo, Day. Good morning ka sa akin, yung camera. Sa'yo na lang, kunwari ako yung boses mo. Hi guys, good morning. Timang meron ka. Ano kaya yun? Harap mo na sa'yo. And this is our second day here in NE. No! Don't judge. Harap mo na. Ayun, oh. Hi guys, good morning. And this is our second day here in NE. And welcome to ating Mapi Daki Vlog. Ganun pala kasi yung intro. Kaya naman pala siya mag-intro ng gano'n. And for today, ang gagawin po natin ay mambubulabog po tayo sa bawat kwarto ng bahay. Bulubugin mo na sa pelo. Nani duties! Nani tita! Tita Nani! I'm with Shani. Actually, kagigising niya lang, guys. Ayan, natulog siya sa... Dito ko lang. Karga ko lang siya. Marty na siya ngayon. Ayaw niya magpalapag. Yun o. Oh, na naman agad.
So, habang tulog siya, nanonood ako ng mga YouTube videos. Ayun. Siguro mga 30 minutes din siya nakatulog sa akin. Or 1 hour. And then, yeah, ayun na. Paprepare ko na kay Nene yung pampaligo. Kasi bababa kami ng bayan at bibili ako ng panlinis ng, sa kulungan ng aso. Maarte ang baby na yan eh. Ayun naman mampala pa. Gigil. Panggigilan natin guys. Asim liig. Asim liig. Bala ka. Gigil man. Gigilan ako na dito ko. Hello! Bangon na. Talaga naman tong anak ko. Si Kuya Peter, di naman sa akin tumabi kagabi. Dito ako natulog guys sa lapag. Di na rin ako naglagay ng foam. Yung carpet na lang. Ayun. Tapos si Chris, tabi tayo mommy. Kasi last, muna nga, na magkatabi tayo. Lumipat naman siya. Hindi nga ako nagaganda ako ng sapin. Uy, sus! So, ayun, lumipat din siya sa kwarto niya. Bangon na. No. Bayan na lang mag-almusal. Punta tayong bayan. Bayan na lang mag-almusal. Kasi nga, may bibiling kami guys. Ayan. Sige, di mo ka na sumama. Dito ka na lang. Bibili ako ng panlinis ng doggies sa, sa Ako din na kulungan. mag-almusal sa bayan. Kasi hindi dumating. Hindi pa din-deliver yung in-order ko. Tapos hindi pa rin dumating yung dito guys. Yung maglalagay ng pintuan. Nakakainis kaya hindi maino yung mga gamit ni Chris eh. Hindi pa masinop. Kainis na nga si auntie. Ano ba naman yung maglalagay ng... Pati si Nene nababwisit na dun eh. Kasi sabi kahapon, sakto sana na na to, na ilagay na yung mga damit ni Chris. So kasi yun, mirror siya na sliding na lang. Parang walk-in closet na maliit. Kay Chris lang naman. Tapos dinala ko na yung niya, yung isang, tawag dito, duvet para ito. Pa-laundry ko na lang ito tapos itabi para pag may mga bisita, yung gano'n, pag sama-sama, sabay-sabay kaming umuwi. May magagamit yung iba, pansapin, yung gano'n. Tapos di pa to natatanggalan ng plastic eh. Maingay ito kaya kailangan tanggalan ng plastic to. Fancy para yung sliding door. May sliding na Fancy. Bangon na, mag-breakfast na. May iwan ka na lang dito? Biliin na lang ako doon ng breakfast. Oh, di ba? Ayun niya talagang So bagay, araw-araw ka naman sa bayan na niya pag nagpasok ka na. Bukas, pasukan na. Ayan, hatid namin. Liligo. Ang bango. Ang bango. Kaso bakit isa lang yung dahon? Tinipid mo naman ang dami-daming dahon dyan na Hindi lang lumabas dun sa takore. Pinapakuluan mo na. Kasama na siya. Kaya pala ang bango rin. What's the ulam, auntie? Inihaw na talong sa bango. Ooh. May ensalada. Yung ensalada na alam nila, auntie, lang? Walang kamatis? Wala. Ano lang? Tuyo lang sa kalamansi. Tsaka, auntie, madaming sibuyas. Oo. Yun. Tapos ito, saan to, auntie? Wala sa... Bulalo pa rin? Uy, may bulalo pa rin. Ayun guys, papunta na kami sa bayan nga. Ayan, si Rika, si Nene, si Shani, ayun, si Bilab na payat. Nandun, kasya sila dyan. Ando pa yung payat, oh. Ayun, bibili lang kami ng toyo. Toyo! Sa bayan pa, eh. May bibili kami sa Chris, pang CR. And mga kailangan sa bahay. Naglista si auntie. Asan nilista ni auntie? Pakaliwan ako, payari ako. Ayun. Lista si Auntie Tina. Tapos, doon daw magbe-breakfast si Kuya Peter. Baby mo. Sabi niya, tita, pupunta ba tayong bayan? Sige, doon na lang ako magbe-breakfast. Wow. Bayan pa talaga yung breakfast niya. Lunch tayo guys. Dito tayo sa Giligans. Tapos mamili. Actually, di pa kami tapos mamili. Gutom na, inabot na kami ng lunch. Lunchtime. Ayan. Chop suey. Sisig. Siligang na hipon. Tapos, chukawali.
Ayan. Tulog pa rin si Shani. Ito na yung grocery namin, guys. For 1 week. O, diba? Parang pang isang ano eh. Pang isang buwan. Pero 1 week lang yan. Ayan. Tapos kay Chris, nagpabili pala siya ng Jollibee Spaghetti. Hindi na siya sumama. Ayun yung magsama-sama sa akin eh. Sa amin. Ayan na si Tonton. Halika na. Diyan na lang, boy. Hi, guys. Ayan ka lang, hi guys. Ka lang ng hi, guys. Nagpapaantok pa, oh. Laro lang daw siya ni, lolo niya. Magaling na ba? Natuto na rin, Uncle. Takal na akong marunong. Hey, Jude! Nag-a-adapt. Ayun. Ayan. Master yan si lolo mo dyan. Sa ano? I know. Sa chess. Galing na eh. Ang galing nga eh. Laki mo na, nak. Binata ka na talaga. So, Iba na yung katawan niya, oh. Ayan, past 9 PM na, guys. Kaso, papaantok lang to. Bakit may dyan, Uncle, sa parilya? Hours na nadaan. Ano, wala. siguro naglalaro yung mga gumagawa. Tapos nawala yung horse. Kompleto ba yan? Hindi lang po Oo. dito. Nano lang yun. Nakita mo ba na binuksan mo may tansan? Ay, wala. Ako na lang yung nag- So, ayun guys, matutulog na kami. Antayin ko lang to. Ayun, kakatapos ko lang din mag-shower. So, night, pasokan na bukas. Hatid namin itong mga bagets. Diba? Kasi diretso kami ni Nene sa bayan din para bumili nga ng ibang materyales. Kasi Sunday kanina, nag-grocery lang kami ng babaunin nila. Tapos, ano bibili namin? Ayun, grocery lang, mga babaunin. Tapos yung ibang kailangan niya sa sa banyo. Tapos yung ibang bibili namin tomorrow is mga semento, yung hollow blocks. Yung gano'n. Kasi balik trabaho na naman yung mga workers bukas. So hopefully may kabit na rin yung pinto sa ni Chris sa kwarto. Pinto sa closet niya para masinop na ni Auntie yung mga damit niya. Kasi on Tuesday is uwi na rin kami ng Manila, ng Pasay. Kaya, ayun lang, wala din kami kanina guys, masyadong vlog. Di ko na rin na-haul yung mga pinamili ko kasi niligpit na nila Auntie tsaka ni Ate Jane. Pero mostly lang naman yun, mga kailangan sa breakfast, yung gano'n. Pumunta lang naman kanina sa Japan Home Depot. Japan Home Center? Japan? Basta yung ganun. So, yeah. Huwag na masyadong maraming dada. Good night na ako. Bye! See you bukas. Good night na. Night. Si Uncle. Nag-ano pa eh. Turuan mo nga maging master ng chess yan.